Hello mga ka-anime! Welcome back sa ating channel. At bago tayo mag-umpisa sa panibagong kwento, mag-i-intro muna tayo. Ang nakaraan sa High School League. Nakagawa na naman ng puntos itong si Jiro laban kay Hanamichi. Ngunit, hindi ito isang ordinaryong pagpuntos lamang. Dahil ginamitan ng panggugulang nitong si Jiro itong bida nating si Hanamichi. Nang sinabitan niya ito ng isang foul na naging dahilan para matawagan ito ng referee at magkaroon ng isang libreng puntos itong si Jiro. Na labis na ikinainis talaga nitong si Hanamichi. At dito na nagtatapos ang chapter 132 ng High School League. Pero isang paalala lang muna ang aking bibitawang salita para sa inyo, na ang kwentong ito ay hindi pa napapatunayan kung isa nga ba itong fanmade o di naman kaya kasama talaga ito sa kwento ng Slam Dunk sa kadahilanan na nabasa ko lamang ito sa isang site at walang anumang larawan na nakalagay sa mga ito. Tara, umpisa na natin ang chapter 133 ng High School League. Dahil nga sa ginawang play nitong si Jiro, nakagawa siya ng isang easy layup. Ngunit, hindi lang ito isang ordinaryong layup. Dahil sinamaan niya ito ng foul na nagmula kay Hanamichi. Kaya naman, itong referee ay napapito ng bigla at nabigyan ng isang counted foul itong si Jiro. Habang itong si Jiro naman ay nagawa pang maipasok ang kanyang isang free throw na naging dahilan upang maitaas na nila sa 6 na puntos ang kalamahan sa Shouko team. Sa kabilang banda naman, hawak na ulit ng Shouko ang bola. At sa pagkakataon na ito, si Rukawa ang nagdadala nito papunta sa kanilang basket. Habang binabantayan ito ng mahigpit ni Hideki. Ngunit, sa pagkakataon na ito, talaga namang sobrang seryoso ni Rukawa sa pagdala ng bola. At sobrang gigil itong makapuntos para maibaba ulit nila ang kalamangan ng dakra sa kanila. Subalit, dahil din sa ganda ng depensa nitong si Hideki, itong si Rukawa ay labis na nahihirapan sa paglusot kay Hideki. Ang kukulit talaga ng mga malalaro ng The Crush. Talagang ayaw nila kami papuntusin sa posisyon na ito. Nakakapi ko na sila. Kailangan may gawin kami upang makapuntos dito. Dahil hindi pwedeng madagdagan pa ang kalamangan nila sa amin. Yan ang sabi ni Rukawa sabay tumingin ito kay Akagi at humingi ng isang screen. Habang itong si Akagi naman ay agad na pumunta sa kinaroroonan itong si Rukawa. At talaga namang binigyan niya ng isang solid na screen itong si Hideki. Nalabis na ikinagulat nitong si Hideki. O ano? Isang screen? Isang screen na nagmula sa captain nila? Grabe! Sobrang solid ang screen na to ah! Hindi ko kaya ang lalaking ito pagdating sa lakas ng pangangatawan. Nakainis! Hindi ako nakaanda sa screen nila. Siguradong makakawala na sa akin itong si Rukawa sa pagkakataon na ito. Yan ang sabi ni Hideki sa kanyang sarili. Na talaga namang nahihirapan sa ginawang screen nitong si Akagi sa kanya. Habang itong si Rukawa naman ay tuluyan ang nakalusot sa depensa nitong si Hideki. Ngunit, agad din naman siyang napahinto. Dahil na nga sa bigla siyang binantayan ng mahigpit nitong si Kaito. San ka pupunta Rukawa? Akala mo ba magtatagumpay kayo sa posisyon na ito? Pwes, diyan kayo nagkakamali. Dahil hindi namin kayo ahayaan na makapuntos dito. Yan ang sabi ni Kaito. Sabay dumepensa na ito ng mahigpit kay Rukawa. Habang itong si Rukawa naman ay biglang napangiti ng bahagya. Sige lang Kaito, depensahan mo lang ako hanggang kaya mo. Pero dahil sa ginawa mong depensa sa akin ngayon, siguradong malilibre na ang isa sa amin. Ngayon, humanda na kayo. Dahil babawiin namin ang puntos na kinuha niyo sa amin. Yan ang sabi ni Rukawa. Sabay pasa ng bola papunta kay Fujima. Habang itong si Fujima naman ay agad na nakuha ang bolang ipinasa ni Rukawa sa kanya. At nang hawak pa ni Fujima ang bola, hindi na ito nagaksaya pa ng oras. At agad itong tumalon at gumawa ng isang jump shot. Ngunit, sa pagkakataon na ito, napaaga ang bitaw ni Fujima sa bola. Kaya naman, saring lang nila tumama ang bola at tumalbog ito paitaas ang basket nila. Habang itong si Ayako naman ay napatayo na nga sa kanilang kinauupuan. At talaga namang natataranta na ito sa kanyang pwesto. O ano? Sumablay ang tira ni Fujima? Naku po, delikado tayo nito. Si Hanamichi lamang ang nasa ilalim ng basket. Tapos dalawang malaki na manlalaro pa ang kanyang kalaban dito. Hanamichi, huwag ka magpapatalo sa dalawang yan. Alam ko na kaya mong talunin ang dalawang yan sa rebound. Sige Hanamichi, talunin mo sila sa rebound.
Yan ang sigaw ni Ayako na talaga namang natataranta na. Habang sa ilalim ng basket naman ay agad na tumalon itong si Anamichi, Jiro at Rikoto para kunin ang rebound. Hindi niyo ako matatalo sa rebound mga ungas dahil ako ang hari ng rebound. Kaya naman walang sino man ang makakatalo sa akin. Kahit magtulong pa kayo, hindi niyo ako magagawang talunin. Yan ang sigaw ni Hanamichi. Aba, ang tapang mo din pala talaga, Hanamichi, ah. Akala mo ba talaga magagawa mo kaming talunin dito sa ilalim ng basket? Pwes, diyan ka nagkakamali. Dahil imposibleng matalo mo kaming dalawa dito na magkasama. Yan naman ang sabi ni Jiro. Tama nga si Jiro. Imposibleng matalo kami ng isang tao lamang sa ilalim ng basket. Ngayon, humanda ka na, Hanamichi. Dahil bibigyan ka ulit namin sa posisyon na ito. Yan naman ang sabi ni Rikoto. Sabay dakma sa bola sa itaas na naging dahilan para siya ang makakuha ng rebound laban kay Hanamichi. At itong ibang manlalaro ng The Crush ay talaga namang sobrang saya dahil si Rikoto ang nakakuha ng rebound. Nice one, Captain! Ang lakas mo talaga! Walang binatbat ang Hanamichi na yan laban sa'yo! Sige, Captain! Ipagpatuloy niyo lang yan! Tambakan natin ang uso ang kupunan ng show ko! Ipakita natin sa kanila na walang sino man ang maaaring makatalo sa ating kupunan. Yan ang sigawan ng ibang manlalaro ng The Crush. Habang itong si Rikoto naman ay nagawa nang makuha ang bola sa itaas. At nang nakababa na ito galing sa rebound, bigla itong nagulat ng gusto. Dahil na nga sa biglang sumulpot itong si Rukawa sa kanyang harapan. Sabay sinundot nito ang bola mula sa ilalim ni Rikoto. Ano? Rukawa? Huwag mong sabihin na inabangan mo talaga ang pagbaba ko para masundot mo ang bola mula sa akin. Pero kahit na nakuha mo ang bolang yan, hindi pa rin kita hayaang makapuntos dito. Ngayon, humanda ka, Rukawa. Ikaw naman ang aking ipapahiya sa posisyon na ito. Yan ang sabi ni Rikoto na talaga namang sobrang nagulat sa ginawang pagsulpot ni Rukawa. Habang itong si Rukawa naman ay nagawa nang makuha ang bola mula kay Rikoto. At nang hawak na ni Rukawa ang bola, agad din naman itong naghanda para gumawa ng isang jump shot. Ngunit, itong si Rikoto ay talaga namang tumalon din para pigilan itong si Rukawa sa binabalak niyang pagpuntos. Ano sa tingin mo, Rukawa? Sa tingin mo ba basta-basta na lang kita hayaan na makapuntos dito? Pwes, diyan ka nagkakamali! Walang madali ang puntos na magaganap mula sa inyo! Yan ang sabi ni Rikoto na talaga namang tumalon na ng mataas para pigilan itong si Rukawa. Ngunit, laking gulat ni Rikoto. Dahil na nga sa biglang umiti itong si Rukawa sa kanyang harapan. Ano? Nakangiti siya? Huwag mong sabihin na isa lamang itong fake. Patay, delikado ako nito. Hindi ko na siya magagawang pigilan kung sakaling gagawa pa siya ng punto sa posisyon na ito. Nakainis naman. Naisana naman ako ng Rukawang ito. Yan ang sabi ni Rikoto sa kanyang sarili. Kumagat ka sa paing ko, Rikoto. Ngayon, tikman mo ang aming gante. Sisiguraduhin namin na sa amin naman ang posisyon na ito. Yan ang sabi ni Rukawa. Sabay pa sa patalikod ng bola papunta kay Akagi. Habang itong si Akagi naman ay nakuha na nga ang bolang ipinasa sa kanya ni Rukawa. At sa pagkakataon na ito, hindi na nag-aksepa ng oras itong si Akagi. At agad na tumalon at takmang gagawa ng isang jump shot. Ngunit, laking gulat ni Akagi. Dahil na nga subiglang sumulpot sa kanyang harapan itong si Jiro. At nagawang mahagip ni Jiro ang bolang itinira ni Akagi. Kaya naman, sumablay ang tira ni Akagi sa kanilang basket. At ang bolang naisablay ni Akagi ay dumiretso sa kinaroroonan nitong si Hanamichi. At nang hawak na ni Hanamichi ang bola, hindi na ito nag-aksaya pa ulit ng oras. At agad na tumalon para gumawa ng isang slam dunk. Ngunit, laking gulat din ni Hanamichi. Dahil na nga sa biglang sumulpot na naman sa kanyang harapan itong si Rikoto. At talaga naman sinupalpal siya nito ng sobrang lakas. Hindi ka makakapuntos dito, Hanamichi! Kayong lahat na manlalaro ng show ko ay hindi namin nahayaan na makapuntos dito. Ngayon, ito na ang malaking pahiwatig na hindi niya talaga kaya ang aming kupunan. Kaya naman, ngayon pa lang kung ako sa inyo, sumuko na kayo. Dahil walang sino man ang makakatalo sa aming kupunan. Kami ang magiging number one dito sa ligang ito. Yan ang sigaw ni Rikoto. Sabay supalpal ng sobrang lakas sa bolang hawak ni Hanamichi. Nalabis na ikinagulat talaga ng buong manonood sa loob ng court. At dito na nagtatapos ang Chapter 133 ng High School League. Isang nakakabiting katapusan na naman ng ating nasubaybayan mga ka-anime. Kaya naman, patuloy pa nating subaybayan ang mga susunod na chapter. At kung nagustuhan nyo ang ating kwento,
share nyo na ito at mag-iwan na din kayo ng isang like para mas ganan akong gumawa pa ng mas maraming video. At maraming salamat nga pala sa mga hindi nag-i-skip na ating ad.